Ayan mga katrip, nandito tayo ngayon sa Boracay Newcoast. So meron kasing event si Belmont Hotel Boracay. So parang Halloween party. So 2 days Halloween party to. So pictures natin yung events ni Belmont Hotel Boracay kasi for 2 days Halloween party to eh. So tingnan natin kakaiba kasi bonfire night siya eh. So meron tayong bonfire, then timing pa full moon ngayon until tomorrow 31. So samahan nyo kami. Gagawin nila yung party dito sa may Cove 2, which is the private beach ng Boracay Newcoast. So tingnan natin, maganda rin ang beach dito. So kung makakapasyal kayo dito, just try. Katrip! Mga katip, we're approaching the Boracay Newcoast Cove 2. Po ang famous ski hall. Dito lang po siya makikita sa may Cove 2 Boracay. Ayan po ang private beach. Ito po ang party. We're here. Kita mo sa Newcoast. Wala tayong ilaw eh. Ayan, kasama ko na si Saldi. Saldi! Yes, hello! Ayun. Good evening! Start na tayo. Lumabas na ang buwan. Let's start the full moon party. So mga katrip, full moon party tayo. May kidlat pa. Medyo madilim yung ano ko. Ayan tayo sa party. Start ng bonfire. Miss RR, hi! Good evening! Welcome, Sir JJ! This is our guest, Mr. JJ Helderbrand. Welcome, Sir JJ, Miss RR. Maya dahil nga gabi. Thank you for joining.
Pati yung nagluluto, naluluto. Pati yung kamay mo po. Pati yung nagluluto, luto na rin. Yeah. Yeah, ang dami natin vlogger for tonight. Magkakasama kayo na nasa gitna. Yes. Yes. Mga Katrip, ang lakas ng apoy na sa likod ko. So enjoying, may nagluluto na ng marshmallow. So enjoy, this is the Pullman Party, Bonfire Party in Newcoast, Boracay. Tomorrow we have another one for the Halloween party. So you have time to come. What's feeling? The vlog squad. Welcome to Mobile Filmmaking, baby. Okay. Boracay Mix TV. 안녕하세요, 여러분. Boracay Mix TV 구독 좋아요. 갑시다. Okay. And Dwayne Hi, Sombero vlog. Nix. Okay. You're enjoying the night? Join nyo naman yung pa-shoutout din. Itong trip mo. Boracay din. Yes, and of course, Itong there's trip no mo. other way to start the Yeah, okay. Thank you. Thank you. Alright. Please